Hello everyone, my name is Charles Romel Magno. I'm one of the global entrepreneurs from the Philippines, and today we will do a short video tutorial on building tips and tricks wherein we will share you some of the best practices on having creative builds, on doing creative builds in Minecraft education. So before we begin, I encourage you to have that built confidence to drop a like on this video and consider subscribing to our YouTube channel by clicking the subscribe button. Click the notification bell for alerts for new videos. So without further ado, let's get started. So we are now here in one of the tutorial videos that I'm going to do for the building tips and tricks. And ipapakita ko sa inyo some of the best practices na pwede ko i-share sa inyo. Una, kapag sa mga builds natin ay lagi natin pinapaulit-ulit na ginagamit natin materials, instead na ipapalit natin, kukunin natin ulit sa creative inventory ang ating material na kailangan natin. Instead, may tuturo akong special trick. It's called the pick block selection technique. So, paano siya nangyari? So, approach ko yung isang block, ito na ito, at itatapat ko ang aking cursor sa oak plank, at gamit ng aking mouse ay i-middle click ko ang aking mouse button at nakukuha ko yung item at napupunta siya sa empty slot ng aking item. Ngayon ay pwede ko na siyang i-gamitin ulit. Same goes din kapag gagamitin natin sa ibang material tulad ng stone, concrete, at marami pang iba. At note, kung in case na magamit ulit natin ang middle block at wala na tayo slot, ipapalitan niya kung ano yung nakaselect na block dun sa ating hotbar at ilalagay nito sa ating dun sa nakaselect na hotbar. Papalitan nito, isi-switch over niya ito. Para gawin natin ulit, i-click ulit natin yung same block na ginagamit ulit natin para maibalik natin sa ating inventory. Aside dun sa normal natin ginagawa ng pick block technique, ay pwede natin kunin ang item kasama ang kanyang metadata. Ang metadata ay ang mga data na nakapaloob sa isang item. Kunwari, sa isang site na ito. Normally, ay pag pinipick block set natin at pinalagay natin, ay kailangan natin ilagay ulit ang text. Pero, kung gagamitin natin ang ating middle mouse button, habang i-hold natin control, at i-middle mouse button natin ang sign na nakalagay dito, ay may makukuha tayong item. Magkukuha siya sa isang slot sa ating hotbar at ilalagay natin dito sa empty slot. At nakalagay ay kinopya niya pati ang kanyang data na nakasulat dito na subscribe. At kung mapapansin natin sa inventory, ay makikita natin kapag pinapper natin ang ating mouse sa second item natin, may makikita natin yung oak sign, may kasama siyang plus data. Ibig sabihin, meron po siyang data na nakalagay po dito. Same goes din kung gagamitin natin ito kasama ng ating chest na may laman. Again, hold natin control at click natin yung middle mouse scroller natin at makukuha natin yung ating chest. At kapag nilagay natin at buksan natin ito, meron po siya mga item na nakalagay dito sa kanyang chest. Isa sa mga special technique na ginagawa ko ay pag continuously magpe-place ako ng mga blocks, ay i-hold ko yung direction button at yung right mouse button all together. At kung papansin nyo, nakukuha ko lahat ng mas mabilis ako nakapaglagay ng blocks. Especially kapag naka-live mode ka, by hitting spacebar. Kung example ay nasa taas tayo ng mga builds at ayaw natin mahulog dito sa isang area, ay pwede natin gamitin ng shift at sa direction at hindi tayo mahuhulog sa isang area. Nang sa ganun, ay pwede natin ilagay ng maayos ang ating mga blocks without having to get to fall down all over again. Neat, diba? At the same time, kung gusto natin i-change ang ating perspective para ma-check natin kung maayos, kung pantay ang pagkagawa natin sa mga eh pwede natin press ang F5 o kung anuman button ang nakaset sa inyong lens perspective, ay magpapalit po ito ng ibang perspective para ma-check natin kung
patay ang ating pagkagawa. That is everything that we have covered for our video today. Thank you so much for watching, and I hope this video will help you to gain building confidence in doing creative build using the techniques that I have showed you in this short video tutorial. I also encourage you to check out other videos on our YouTube channel. And once again, my name is Charles Romel Mato, and I will see you again in our future videos. Bye!